isang mapagpalang araw po sa ating lahat at uh, ating pag-uusapan ngayon is the parable of a lost sheep. Now the tax collectors and sinners we all gathered around to hear Jesus Christ. But the Pharisees and teachers of the law muttered, This man welcomes sinners and eats with them. Bakit po kaya ginawa ng Panginoon yun? Minsan po tayong mga tao ay napakadali po nating humusga sa ating kapwa base sa ating mga nakikita base sa ginagawa ng tao nag conclude uh, agad tayo na hindi natin alam kung ano ang tunay na dahilan kung bakit ginagawa iyon ng tao katulad po ng ginawa ng Panginoon bakit nga po ba ang tanong po is bakit nga po ba ang Panginoon Diyos ay nakisama sa mga makasalanan at sa mga tax collector na siyang napansin po ng mga pariseyo. So, kung aalamin po natin na sinabi rin po ng Panginoon sa kanyang salita, sa Luke 5 verse 32, I have not come to call the righteous, but, to, but sinner to repentance. So, napakalinaw po ang tunay na dahilan ng Diyos kung bakit po siya ay nakihalubilo sa mga tax collectors at sa mga makasalanan sapagkat napakalinaw po ang sinabi niya na I have come not to call the righteous but yung mga sinners at ang Panginoon po ay naparito para sa mga naliligaw na tupa. At sino po ba ang mga ligaw na tupa na sinasabi ng Panginoon? 'Yun po ay tayo tayo pong mga makasalanan na narito sa sanglibutan at ang Panginoon po ay naparito para sa atin upang tayo ay ibalik sa presensya ng Diyos katulad po ng ginawa niya sa mga tax collector at sa sinners hindi po niya sila hindi po maihahatid ng Panginoon ang salita ng Diyos ang ilaw sa kadilibang kinalalagyan nila kung sila po ay hindi makikihalubilo sa kanila but kailangan po nating maunawaan na hindi po porki tayo ay nakihalubilo sa mga uh, makasalanan ay tayo po ay gagawa ng kasalanan kasama nila. Dapat po ay alam natin palagi ang ating uh, katayuan kung bakit tayo ay nandoon. Katulad po sa ginawa ng Diyos, siya po ay uh, napunta roon, nakijoin sa kanila para sila ay bigyan ng liwanag dahil alam ng Panginoon na sila yung mga lost sheep, sila yung mga tupang naliligaw. At sabi niya po sa sa verse 3 Then Jesus told them this parable. Suppose one of you has hundred sheep and loses one of them. Doesn't he leave the ninety-nine in the open country and go after the lost sheep until he finds it? So, sinabi po ng Panginoon na kung ikaw ay may isang daang tupa at nawala ang isa, hindi mo ba ito hahanapin? Iiwanan mo yung 99 na alam mo namang sila ay nasa maayos na kalagayan sapagkat sila ay safe. At lalabas ka para hanapin ang nawawalang tupa. So, ang ibig sabihin po ng Panginoon, kung tayo po ay mga believers ng Panginoon, tayo ay pinili ng Diyos uh, upang maghayag ng Kanyang salita. So, meron po tayong mga... Uh, responsibilidad na nakaatang sa ating mga balikat, ito po ay yung to preach the gospel to all nation so, yung pong uh, 99 na yun ay tayo po yun tayo po yun na tinawag ng Diyos kailangan po natin mga kapatid na lumabas sa ating mga comfort zone upang hanapin yung mga naligaw na tupa sila po ay nandyan lang, nagkalat lang, nasa labas lang po sila ng panambahan. Kaya po kailangan natin silang abutin, kailangan nating lumabas upang hanapin sila. Actually, hindi lang isa, napakarami po nila na naliligaw. So, tayo po ang gagamitin ng Diyos na uh, upang dalhin sila at ibalik sa presensya ng Panginoon. Ngunit kung hindi po tayo lalabas sa ating mga comfort zone, hindi po natin sila madadala pabalik sa presensya ng Diyos. Kaya mga kapatid, bilang isang mananampalataya, tayo po ay may mga responsibilidad na nakaatang sa atin na kung ano po ang ministry ng Panginoon, Hiso Kristo, nung siya ay narito pa, iyon po ang ating ministry ngayon tayo po ang magtutuloy sa ministry ng Panginoon Diyos. Hindi po tayo tinawag ng Panginoon para sa kung anong kadahilanan lamang. Kasi, kung tayo tinawag lang ng Diyos para maligtas, di sana nung pagtawag ng Panginoon Diyos sa atin, ay tayo'y kinuha na niya para pabalik sa langit. Hindi po eh. Bakit hindi tayo kinuha ng Diyos nung tayo ay Kanyang iligtas? Dahil po, meron pa siyang ipapagawa sa atin. At yun nga po, yung tayo ay humayo abutin natin yung mga naliligaw na tupa kaya kung ikaw ay nandyan lang sa iyong comfort zone ito ay panahon na kapatid para hanapin natin yung mga naliligaw na tupa at sila ay maibalik sa Panginoon Amen And when he finds it he joyfully put it on his shoulder and goes home Then he calls his friend and neighbor together and say rejoice with me I have bound my lost sheep. So alam nyo po mga kapatid na kung ang isang makasalanan ay nakakilala at magbalik-loob sa Panginoon, napakalaking uh, pagbubunyi po ang nangyayari sa kalangitan. Maniwala po kayo kapatid. Sabi niya nga po sa verse 7, I tell you that in the same way there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous person who do not need to repent. Imagine nyo po mga kapatid, isang kaluluwa lamang ay tuwang-tuwa na ang mga anghel sa langit nagbubunyi ang kalangitan. How much more po kung tayong lahat na tinawag ng Panginoong Diyos ay lumabas sa ating mga comfort zone. Ing pangaral natin ang salita ng Panginoong Diyos upang ang mga taong hindi pa nakakakilala sa Panginoong Diyos ay magbalik-loob sa Panginoon kung ilang libo, ilang milyon po ang mga tinawag ng Panginoon Diyos kung ang bawat isa sa atin ay makapagdadala ng isa o dalawang kaluluwa sa paanan ng Panginoong Diyos napakalaking pagbubunyi po ang gagawin ng Panginoon kaya nga po ang sinabi ng Panginoon Diyos ipinakita na dyan, ipinakita dyan ng Panginoon na ang isang tupa ay napakahalaga ibig sabihin na ang isang kaluluwa ay napakahalaga sa Panginoon na handa niyang iwanan yung 99 na tupa na kung saan sila ay maayos ang kalagayan sila ay ligtas iiwanan niya yun para sa nag-iisang tupa na naligaw o nawawala mga kapatid napakarami pong kaluluwa o tupang naliligaw nandyan lamang sa labas ng ating panambahan. Kailangan po natin silang abutin. Lumabas tayo at sila'y dalhin natin pabalik sa presensya ng Panginoon. Mga kapatid, iyan po ang kadahilanan kung bakit tayo tinawag ng Panginoon. Hindi lamang para sa kaanumang bagay po. Amen. Nawa ay magkaroon po ng uh, uh, puwang sa puso mo ang salitang ito ng Panginoon Dios na tayo ay may mga tungkulin. Hindi lamang po tayo sumimba, magpuri, kumanta, then uuwi na hindi po 'yon. Hindi po doon nagtatapos ang ating mga gawain sa Panginoon. Mga kapatid, I encourage you po na ang bawat isa sa atin ay pag-alabin natin ang puso ng Dios at tayo ay lumabas sa ating mga comfort zone upang hanapin ang mga nawawalang tupa ng Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat po at naway ang salitang ito ay magkaroon sa in sa bawat isa ng encouragement na magabutin natin ang mga tupang nawawala. Lalong-lalo lalo na po ang ating mga pamilya, lalo lalo na kung sila ay hindi pa nakakakilala sa Panginoon. Tayo po ay gagamitin ng Diyos para sa kanila at para sila ay madala sa paanan ng Panginoon Diyos. Maraming salamat po and I speak blessing to everyone at uh, um, palagi po tayong mag-ingat, lalo pa po tayong lumapit at mag-alab ang ating mga puso sa presensya ng Diyos. God bless you po at magandang araw.